guys, good morning. Nandito pa rin sa hotel. Today is September 18 at kami ay lalabas. Ma-update kayo mamaya. Natatapos lang naming maligo. Ayan. At kami mag-check out ng 9:20 kasi lilipat kami ng hotel mamaya kasi lilipat na naman kami ng pwesto kung saan kami update guys kung ano-anong kinukunan at saka yung mga sadya dito sa Maynila. Doon namin inaakma kung saan ang location ng aming tutuluyang hotel. Meron kaming matutuluyan na permanente sana dito kaya lang layo. May bahay kami sa Antipolo kaya lang nako, sa traffic guys. Nako, kulang ang oras mo sa biyahe pa lang. Hindi mo maabot ng ganun. Hindi mo matapos yung gusto mong tapusin sa isang araw dahil sa traffic, di ba? Magsalita ka naman. Di ba? Ayun, kaya nagwa-wonder siguro kayo bakit kami nag-check-in kung saan-saan. Eh, ganun guys. At isa pa, syempre, gusto natin labing-labing. Huwagan. Huwag ka naman ganyan. Kung ano sinasabi nito. Gusto maglabing-labing. Di ba guys? Gano'n naman may asawa dyan. Makarelate. Di ba? Hindi. Nagbibiro lang naman. Diyos ko naman. Hey guys. Hi. Welcome again to my channel. Meron akong i-review at may i-reveal sa inyo na isang sikretong hotel. Ito ay never heard para sa akin kasi never kong narinig ito dito sa Manila na maganda. See that? Ang ganda ng hotel namin tonight. Very good driver. Yung driver na na sinakyan namin. Yung driver ng Grab. Kasi nag-Grab kami tonight. Yung driver ng Grab. Nagpa-advise kami sa kanya. Sabi namin, meron kaming bahay doon sa malayo sa Antipolo kasi pero hindi ayaw namin doon kasi malayo sa Manila, ayaw naming matraffic sa umaga kaya dito kami tumuloy. Sabi ko sa driver, pakidala nyo kami doon sa parting Manila kasi meron kaming lakad bukas na maaga sa Maynila. Saan Maynila kanya? Doon sa malapit sa basta doon along Rojas Boulevard, Luneta, Avenida, gano'n. Ang sabi niya, meron akong alam. Sabi namin kasi, kahit saan dyan, basta't mura na malinis. Sabi niya, meron akong alam doon sa Quiapo, malapit sa church. Malapit sa church? Sabi ko, nag-alangan ako. Saan doon? Eh, parang magulo. Yung isip ko, yung impression ko ba, yung nag-assume na naman ako. Sabi niya, malapit lang doon, walking distance sa church. Eh, sabi niyo, gusto niyo pumunta ng church, gusto niyo pumunta ng Luneta, mga updates, kanya. Doon maganda, kanya. Eh, ayan, umupo na ako. Eh, yun. Sabi ko, saan yun? Basta ang pangalan ay Sunstar. Hindi ko pa napasok, pero alam ko, lahat ng feedback sa kanya raw, ng mga naririnig niya, ng mga nanggaling dito, ay maganda, sabi nila. Mapangit lang tignan sa labas, pero sa loob, ang ganda, ang linis, ang luwang ng kwarto. See that, guys? Ang luwang ng kwarto, napaka-komportable. Oh? Oh? Diyos ko, samantalang yung ibang tinutuluyan namin hindi ganyan. And then, ang number one na ino-observe ko sa isang hotel, yung malinis, hindi mabantot pagpasok mo. Ang bango. Maamoy, malinis. Tingnan mo. Tingnan mo pa ang ganda ng bed. Wooden ba yun? Oh, wooden. Ang ganda ng lamig sa mata. May kwadro pang ganyan. Sosyal. Ang air conditioner. Basta ito kasi bago lang. 3 years pa lang daw ito. Tinanong ko sa counter. Hindi ako nakahugot ng camera kaninang pumunta kami doon sa anong pangalan nito? Sa front desk. Kasi, nandun sa bag ko, napailalim. Kaya hindi ko sila na-video. Nandun yung mga receptionist kanina. At yan, oh, ang cute pa ng mga design. At ang linis. Yun ang number one sa akin. Sabi ko nga sa driver, ma, baka naman dalhin mo kami doon eh. Lalabas ako kaagad pag makaamoy ako ng pangit at marumi. Ay, hindi po. Wala pa akong nagsabing gano'n, sabi niya. At saka yan ay bago.
May sampayan pa. Never kong naranasan sa ibang ano yan. Ang shower, ang ganda. With glass. With glass. Yan, oh, inclusion of glass. Yan. Paano na? Uy, hindi ko ma-slide, guys. I don't know how. Yung asawa ko na lang. Do not pull or push, sabi niya. Eh, anong gagawin? Anong gagawin? Bakit hindi raw i-pull or i-push? Hindi raw. Ay, paano yan? Ay, hindi nilak nila talaga. Nilak Do not pull or push. Yun ang sabi. Pero ang linis. Nilak nila. Marmol pa. Nilak nila. Ang ganda. Nilak nila. Nilak nila. Ang linis ha. Wala akong masabi. Ox na ox talaga. Mahalata mong ano talaga. Pangalan nito? Hindi nila Bago pa. At may mga upuan na ganyan. Ang ganda ng upuan sosyal, di ba? Komportable. May upuan pa doon. Yan. Eh kami lang dalawa tutulog. Ang luang. May gulay. And then, ang rate nila ay mas murang malayo kaysa iba. Kasi, yung chinik-inan namin kagabi ay mas mahal, malayo kaysa dito. Oh my God, mura lang guys. See that? Nag-check-in kami good for 12 hours kasi bukas maaga nga kaming aalis. May biyahe na naman kami bukas. That's why 12 hours lang. Tutulog kami and then check out bukas na maaga din. Ayan. Time check, it's 9. Anong oras tayo nag-check-in? Ano ito eh? 5 to 10 dito. Ano bang nilagay niyang check-in natin? Ganon tayo lalabas bukas ng umaga. So, ganon. Before 10. Before 10 tayo lalabas. Wala namang nilagay dito. Basta before 10. Quarter to 10. Mga ganon. Kaya, yun. Naibalita ko guys. Sunstar. Malapit sa Quiapo Church. Nandito siya along Espanya. At yun, katabi ng Quiapo Church. Ang dali lang hanapin, pero hindi siya kitang-kita, makita lang yung karatula. Kasi simpleng-simple sa labas, pero pagpasok, wow. Wow, wow, wow. Grabe. Pakita ko ulit ha. Labi na lang. Ano, surprise ka. See? Ayan, see. Yan. Ayan, ang ganda. Hira. Oh. At ito, mahulog. Please do not disturb. Anong please do not disturb kaliha? Ayan. Thank you for not smoking. Ayan, ang mga switches, there's the light. Ang ganda. Lalo ito. Evaporation of Meron pa akong ma-art ng ang linis. Oh, ganda ng kwadro, oh. Ang cute pa ng ano, cube. Cube. Ang kanilang light, oh. Ang ganda, oh. Parang ice cube. Ang ganda pa ng headboard. I love this, Papa. Gusto kong headboard sa atin. Ganito rin. Kaya nga, terno sa headboard ng kama, yung upuan. Ang ganda nito, oh. Ang ganda nito po, ano, anuhan ng laptop. Nakabilib ako sa ano nila, yung pintuan. I love this. Pintuan I love this. Ito yung pintuan nila. Ganda lahat. Parang suwid na may Ganda lahat, guys. Ganda ng salamin. May TV pa silang malaki. Yung door jam nila, parang Television. Ang ganda ng door jam. dito. Ganda, no? Oh, ang ganda ng pintuan. I love that. Ang ganda. Pinahanga ako nito. Surprisingly beautiful. Yan. Hindi ko expected talaga. Pag sabi ni Manong, sabi ko nga Manong naman, makadalhin mo kami sa may mga surot. Ay talaga naman, kako. Tatalikod talaga ako. Sabi niya, hindi. Ewan ko lang ha, pero talagang yun ang sabi. Maganda raw. Sabi niya, at napakalinis daw. Sabay, totoo. Yun, ang masasabi ko sa inyo. Yan, na-share ko. Sunstar Hotel in
Espanya. Ano ba to? Malapit sa Along di ba? Espanya. Malapit sa Isatan, ano? Oo. Medyo malayo pa. Ayan. Andito siya malapit sa Recto, malapit sa Quiapo Church, malapit, nandiyan na, sa Quiapo nga ito. Kinaroroonan nito. Yan, parte na ng Quiapo ito. Pero ang ganda. I love it. I love it. I love it. Kontentong-kontento ako ngayong gabi. May mga sabitan ng kung ano dyan. Ayan o. Diba? Ang ganda. Nice. I love it. Very good. Ayun, nakita ako dun sa salamin. Ako yun Yan o. Ako yan. Ako yan. Okay guys. Paalam na ako. Ayan sila kay ko o. Anong sasabihin mo? Okay. Gusto po kayo. Ayan. Okay, magbabay na ako. Bye-bye. Another information to be shared here in Manila na talaga naman good news. Ang ganda. Meron palang hotel na ganito, guys. Napaka-humble na hotel. Humble but wow. Humble but wow. Yun ang description ko.